Guys, for today's video, magpapalit tayo ng kanyang service entrance. Bale, itong naka-install dito guys sa bahay nila is ito, yung kanyang service entrance 5.5. Then yung main niya guys is 60 ampere. Bale, 8 branches tong kanyang panel board guys. Ngayon, dumami yung kanyang load. Naidagdag yung mga pin lights, then mga tatlong ECU, tapos isang water heater. Ngayon guys, itong kanyang service entrance is papalitan natin to ng 30mm. Then gagamit tayo ng Sequin, yung brand ng wire. 30mm yung gagamitin natin. Bale, ito yung kanyang full box guys. Dito yung kanyang splicing para sa kanyang tatlong aircon, isang water heater, tapos dalawang home run ng lighting outlet. Maglalagay tayo ng dito guys ng earth grounding. Then also gagamit tayo ng solderless connector para dito na lahat ng splicing ng ACU na tatlo, water heater, then yung palabas na 30mm papunta dun sa labas. Bali, itong dalawang ACU guys, temporary pa lang to, tatanggalin natin to mamaya. Tapos yung 60 ampere na papunta dun sa may kanyang panel board guys is gagamit tayo ng 14mm. Dito siya pupunta yung 14mm. Bale, ito yung one guys, yung kanyang panel board 60 ampere plug in. Tapos yung entrada niya guys, yung service entrance niya is 5.5mm lang. Ang match nitong 60 ampere guys is 14mm. Papalitan natin yan, wire niya ng 14mm. Then ito yung dalawang home run ng lighting. Ito, gumamit tayo ng 3.5 guys, pababa dito sa kanyang panel board. Yan. Yung ipapalit nating service entrance guys is 30mm. Ito siya, papalitan natin siya ng 30mm. Yung 5.5 dun sa kanyang dating service entrada. Then gagamit tayo ng PVC guys, 32mm, tapos dalawang elbow 32mm, PVC adapter 32mm with lock nut, then solderless connector, dalawa. Gagamit tayo ng solderless guys. Ito yung dalawang connector. Then ito naman yung para sa may ground earth sa may kanyang full box. I-install natin sa may full box to, sa may body. Then C-clamp 32mm. Tapos yung grounding earth wire nya is ito 5.5 color green. Ito na yung lalabas papunta dun sa may lupa. Maglalagay tayo ng grounding rod. Then ito yung one guys, 14mm para sa may 60 amp na plug-in circuit breaker. Papalitan natin yan.
Guys, bali gagamit tayo ng solderless connector. Guys, bali ito yung itsura niya. Naglagay tayo ng solderless connector. Bakit tayo naglagay? Nagpalit tayo ng kanyang service entrance guys na 30mm. Yung dating service entrance niya is 5.5. Then, yung 60 ampere, gumamit tayo ng 14mm, tapos tatlong ACU, 5.5, din isang water heater, 5.5. Andito yung connection niya lahat. Then, gagamit tayo ng guys, rubber tape para dito sa solderless connector. Then, pag nalagyan na natin ng rubber tape, to guys, sunod natin electrical tape. Ito. Papatuhan din natin siya ng electrical tape. Bali, pag maglalagay kayo ng solderless connection, guys, huwag nyong titipirin ng tape para meron siyang insulator. Rubber tape, then electrical tape pag naglalagay kayo ng solderless connector. Okay na, guys. Guys, bali overtime. Yung nilagay naming 32mm PVC, yan yung safety ng wire. Ayan, 32mm. Then naglagay ako ng full box dyan guys para sa kanilang splicing ng tatlong aircon, isang water heater. Then yung kanyang service entrance wire, ito 30mm. Bali gumamit tayo ng solderless connector. Then ito yung kanyang 32mm PVC, yung lumabas dun sa may service entrance wire, sa may service provider guys. Then meron na akong nilagay na earthing, 5.5 yung lumabas, tapos 3.5 yung pumunta sa may ACU, then water heater. Tapos naglagay ako ng guys ng terminal lug, ito copper, para sa kanyang body ground sa may earthing. Yan. Yan yung itsura niya guys. Then kompleto, meron silang adapter. Ito sa 32. Then ito yung kanyang pababa sa may panel board. Flexible hose. Gumamit ako ng PVC adapter. Basag-basag na din tong iba to guys. Luma na siya. Kaya ginawa na lang natin ng remedyo. Then yung kanyang 60 ampere plug-in, yung pumunta sa kanyang circuit breaker guys, is 5.5 yung dating wire. Ngayon pinalitan ko siya ng 14mm kasi dumami yung loads nitong bahay. Then ito yung match wire
ng 60 ampere, 14 mm siya. Tapos dito sa ating splicing guys, dito sa may solderless connector is gumamit tayo ng rubber tape, then pinatungan natin ng electrical tape yan. Hindi ito natipid sa electrical tape tsaka rubber tape yan. At talagang kinapalan siya. Then itong may tagging guys na kulay itim is ito yung neutral natin. Ito, yung 30mm neutral natin to. Kompleto na siya. Bali yan yung kwan guys, yung kanyang service entrance wire. Bali yan yung 30mm. Yan may tagging na kulay itim na tape guys, is yan yung neutral natin. Then ito yung ground earthing natin. Ito yung earthing natin na magbabaon tayo ng ground rod diyan sa may lupa. Itatap natin to. So yun guys, ginabi na kami. Please like and share my Facebook page Motoelec TV and also my YouTube channel Motoelec TV. Maraming salamat.